Sa'yo mo na. Sige yan. O, ikaw cut. Isang cut lang ha. Pwede rin tatlo po. So, pasakali pa niya. So, nung unang mga panahon daw, sa taong 1975, may isang hari ang nagngangalan si Haring Solomon. Okay. Sabi niya, may isang hari daw na nagngangalan si Haring Solomon na may edad na 72. Ang alalay na niya si Jack Mapagmahal na may edad na 22. Sabi ni Haring Solomon, Jack, bibigyan kita ng 10,000. Hanapin mo yung nawawala kong kapatid. O, cut ka. Cut! Eh, siyempre, may pasakaliel yan eh. Eh, dati tayong ano eh. Shot mo muna. Eh, naglakbay daw si Jack. Naglakbay si Jack ng maraming ano, milya-milya yung layo. Inabutan daw si Jack ng halos 10 taong kahahanap sa 3 hari na nawawala. Sabi naman niya, mahal nari, nandito na po ako. Dumating na po ako. Natagpuan ko na po ang pinapahanap po ng mga kapatid mo na hari. Tapos? Si Haring Pablo, si Haring Juan, sabi niya, si Haring Juan. Si Haring Damaso, sabi ng hari. Ganda naman ang pangalan ng mga yan. Oo. Uy, natagpuan mo na pala. Bibigyan kita ulit ng 10,000. Total, natagpuan mo na yan, yung 3 hari na kapatid ko. Maghanap ka ng mapapangasawa sa kanila. Kaya malapit na akong mamatay. Gusto ko makapag-asawa silang 3. Di binigyan siya ng 10,000 na naman. Hindi, cut. Siyempre, may cut yan eh, pasakali ba? Siyempre, kakat din ako. Okay. Lakbay daw si Jack. Araw, 2 araw, 3 araw, 5, 6, 7, hanggang inabot siya ng halos 20 years din kahahanap ng mapapangasawa. Kailangan niya triplets daw eh, triplets ba? Mahanap ba niya ba? Sabi daw ng hari, sabi ni Jack, mahal na prinsipe, natagpuan ko na po ang mapapangasawa ni ang mga hari na kapatid mo. Si Prinsesa Zoraida, sabi daw si Prinsesa Zoraida, si Prinsesa Diana, at si Prinsesa Juliet. Sabi daw, Prinsesa Juliet, yan, tatlo. Sige Jack, ang gusto ko sa kasal nila, bilihan mo sila ng sapatos. Eh, ang sukat daw niyan ng mga sapatos niya ng mga prinsesa, size 6. Bibigyan kita ulit ng 10,000. Sabi. 10,000, o jeez. 10,000 na ulit. Maghanap ka ng size 6 na sapatos niyan. Cut. Siyempre may cut yan eh. Naglakbay daw si Jack. Araw, milya-milya pa rin daw linakbay ni Jack. Naglakbay si Jack ng 19 years. Sabi, mahal nari. Natagpuan ko na po ang mga size 6 na sapatos nila. Prinsesa Diana. Size 6 daw yan. Prinsesa, yung isang prinsesa, tapos isang size 6 din sa isang prinsesa. Sabi naman ngayon, sige, bukas na bukas, gusto ko ikasal na yung mga kapatid ko bukas sa mga prinsesa. Bilhan mo yan sila ng mga alahas na may isusuot daw ng mga prinsesa. Bibigyan kita ulit ng 10,000, maglakbay ka ngayon. Humanap ka ng humanap ka daw ng mga alahas niyan. Sabi ng hari. So, cut.
Lakbay daw ngayon. Lakbay. Lakbay daw si Juan na mapagmahal. Isang araw, 2 araw, 3, 4, 5, 6, 7 araw naglakbay si Juan. Mm. Ito. Tapos, Sabi niya, mahal na hari, natagpuan ko na po ang mga alahas ng mga prinsesa na isusuot sa kasal. Sabi daw, isang alahas para sa kanya. Alas ba? oo nga. Isang alahas para sa kanya at isang alahas para sa kanya. Sabi daw ni Juan na pagmahal. Ngayon, bukas ikakasal na yan sila. Sabi niya sa hari, pwede na siguro ako, mahal na hari, magpahinga. Sabi, tapat na alagad daw niya to si Juan na pagmahal. Sabi daw ni Juan sa kanya, sabi ng hari sa kanya na, hindi po pwede magpahinga ka. Ang gusto ko, bibigyan din kita ng mapapangasawa. Di, sabi daw ng hari, ito mapapangasawa mo, si Suraida. Mapapangasawa niya si Suraida. At may size 6 din niya na sapatos. At may alahas din ibibigay ko sa'yo. Diamond pa. Yayabang pa. Diamond. Diamond. Sabi daw ni Jack na mapagmahal, paano yan, mahal na rin? Magkakaroon ako ng asawa, wala naman akong pera. Sabi daw ng hari, wag mo alalahanin yan. Bibigyan kita ng 999. Sabi. Kung kulang pa yan, may 888 pa kung gusto mo. Sabi, ano, kulang pa? Oh, may 777 pa to. Sabi ng sapat niya na, mahal na rin. Hindi, wala pa yan sa kapiranggot ng kayamanan ko. Bibigyan pa kita ng 555 at isang 444. May kasama pa yan 333. Sabi niya, ngayon, sabi niya, mayaman ka na Jack ha, mayaman ka na Jack. Mayaman na daw si Jack eh. Tapos, ngayon, baka ma-hold up ka, bibigyan kita ngayon ng alalay. Sabi daw dito eh, isang kapitan. Isang kapitan, sabi, isang kapitan, isang major. Sabi, isang major. Tsaka isang general. Sabi, lupit. malulupit kay mga Guardia Civil to mga to eh. Isang kapitan, isang major, tsaka isang general. Ito, kapitan lang to, bibigyan natin yan ng armas na 29 lang. Kasi kapitan lang eh. Ito naman major, siyempre mataas-taas sa kapitan to, bibigyan natin ng 38 yan. Siyempre general to eh, bibigyan natin ng 45 yan. Doon natapos ang kwento ni Jack na Galing mo talaga pagdating sa kalukuhan. Wala nang tatalo sa'yo. Pati nga kayabangan, natatalo mo ako eh. Putang ina, may parpas pa. 38.